Walang maipresentar ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na makakapagpatunay na inosente at wala itong kinalaman sa extrajudicial killings at war on drugs nung ito pa ang namumuno sa bansa. Ito ang ibinahagi ni Atty. Nery Colmenares, human rights lawyer at isang aktivista na alam ng kampo ni Duterte na walang maipakitang ebidensya na hindi madadawit ang pangalan ng dating Pangulo dahil kahit sino at magaling na abogado ang dumepensa sa kanya ay talagang mahihirapan niya. Kaya malinaw sa kanilang panig ang taktika ng kampo ni Duterte na i-delay ang kaso dahil ayon sa abogado, kung makukulong ang isang tao ay gagawa sila ng paraan para mabilis itong makalaya. Ngunit kabaliktaran ang ginagawa ng kampo ng dating Pangulo. Dagdag pa niya na hindi rin tama ang ginawang pagsumite ng motion para ipagpaliban ang confirmation hearing dahil sa absensya nito sa pagdinig. Ito ay dahil ang isinumite ng kampo sa pre-trial chamber ay isang motion for indefinite postponement na ang ibig sabihin ay unfit to face trial, ngunit binigyang linaw ni Atty. Colmenares na hindi pa ito hatol kundi confirmation of charges pa lamang. Ibig sabihin ay may dalawang posibleng resulta sa kaso, kung saan ang una ay ang pagtanggi na kumpirmahin ang mga kaso at ang pagbasura ng warrant of arrest laban kay Duterte, at ang pangalawa naman ay ang pagkumpirma ng mga kaso at ipagpatuloy ang paglilitis, kaya naman idiniin ito ang kahalagahan ng pagpapatuloy ng confirmation of charges. Klaro para sa amin na talagang ang tactics ng mga nila President Duterte ngayon ay i-delay talaga ang kaso. Pag ikaw ay nakakulong, gusto mo bilisin yung kaso, di ba? Kasi inosente ka eh. Ito baliktad. Dami nilang ginagawa para ma-delay ang trial. Disqualification ng prosecutor, disqualification ng judge, interim release, tapos binawi nilang interim release. Kaya sabi nila, wag nyo munang desisyonan yun. Tapos later on, binalik na naman nila, interim release na naman. Kasi alam nila na kung matuloy ang trial, wala talaga silang ebidensyang maipresenta sa ICC at prubahan na wala siyang kinalaman sa EJK at sa drug war. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo.